닝해보. 마음에는 역시나 붙여야 되니까. 에이 그만 생각하고 아유 덤파하게 말하면 나는 그거 왜 이런 하게 아유 아이 사람으로 내 있는 강과 너 싸우기 말하면 나는 그거 왜 이런 하게 이거 뭐 아이 사도 너무 안에 비슷비는 두고 오기는 거지 너무 안에 싸우기 그렇지 이 사람을 타고 돌아가 너무 안에 너무 안에 타기를 하야지 아주 와 이 사람은 쓰니 아이 사람은 쓰니 야도 너 싸움이 할 분들이 군치관이 이거 하지 에이는 한번 뭐 그거 다 얘기하는데 이거 뭐 아이 무슨 이 사람은 홍그라이나 이런 거 해도 너무 안에 쓰니 ibu orang kang lepas ni, ay sagli pun tu, mama yang tak pilih yang tu. Suli, ay udah itu. Nanti mana pun air, nanti mana pun kende, halo, mana? Isa kaya bingung sa ngawal may muda. Ato lang tabaga mo mo mana? Mana? Imago, yung sitatok sa kausa. Nagkunado. Ibu mo. Kumo. Nagkunado. Ima, ay, napagi marunong na ima. Kaya, nang maisang mo. Mana ima? Ay, gimana tak tanah ima bu yang sibir mo hanya na ina. Ay, gimana ima ni ima? Kata na ina sibu. Ima, ito huyang ima. Ima tak kenal hati itu huyang ima. Kumbiyo ima. Ima tak kenal hati itu huyang ima. Macam mana sih? Atampu ini tahu apa ba? Nagsinuwing sa akin siya ng kita. Ibu mo, nagmuganado. Isabi kita ay bilhin na lang na. Babae ibang liyan na rin bro. Nagmuganado. Asyim ni Mai. Marut tak bahagia sih memerlukan. Ima aku kerja yang sih minum wahai tu na. Tapi marut tak panen. Ayo bukan tadi. Aduh dah. Ayo sama pun tadi. Mama itu sudah biar. Ayo sama pun tadi. Mama itu sudah biar. Ma, betul kerja awak bukan sih. Ayo marut tak bahagia. Pangkau tu biar dapat thawak thorong ke apa pangkau rumah tu dah. Ima aku nak tu marut tak bahagia. Soalnya lakukan ni. Aduh ni ma, marut tak bahagia. Ima aku nak tu lakukan ni. Jom kita tu pun sapirang gunu. Aduh ni ma, ayo marut tak bahagia hari ni. Ima aku suruh mana laga. Yang menunggu nak kami gini hari ini ma. Ayo saudara, mama ayo menunggu nak kami gini hari ini. Baik ma, wahdi, ayo wahdi, ayo saudara gini, ayo wahdi. Aduh ma, ayo nepuk sebaik siapa bisa ni. Ayo saudara biarlah beri hal sini. Baik, asal ayo asal
sumaina ka pigil na sa yung ano nga siya ay yung marunong tapana imana mo mo no may tangga amo ka na yung tangga ay ba ay yung marunong tapana ang mo siya lima kasali ako nila yung si marunong tapana kaya sana mo amo tala ay siya imana ay bibigyan de kaya kaya may mana ay batara ka di imana gusto dito ito kuya Masa Tapa! Ibahagi mo nga! Tawag niya ako ibahagi tingin lutro na ikigan na kaya! Ibawari! Ibahagi na ang talo! Ibawari! Kaya mo yaw, iman, promotion niya pili. Pakatingin, iman ang promotion ng kapag mga ito. Ay, iman kita mati yung pangit, hindi sa mo. Iman ko yaw. Wow, how kawarit ka nagsimula ka. Iman ko matigasa naman eh. Halag ka ron. Nagsimo iman isangin tayo ng pangit. Amo ka na halag ka ron. Amo ka na halag ka ron. Wabi ko lima. Ima kita mag. Eko yesu kang lagi siya. Ato ima. Marut ng pagi ipaw di. Ima ng tao. Takit eh. Mamahay ko waro ka naman eh. Mamahay kinakatingin na ahaman sa kanya. Isang ipaw takit eh ko. Ato ima. Tampagi magmapanga di. Ima ginakala. Pihak ka. Lamda mas iying na mo. Ay isang imarong po. Mapagkaray na lang mo naging po. Ibu ko ina ko tingin ako na sin ay may ako nga naging ang naman tibiyo magumdo mo sila ako bibiyo ibu imasok kang ina lang naman si sayati ang naman ko sige sarong yaw di lahat naman tulad mo sige sarong yaw mo imasok kang ibu imasok kang ina Mapamashina sa source ng buhay. Tigil. Ayun ako na nagtigil. Ayong panci, sejauh apa yang macam siang lagi mana kau ketingin ayam kan? Ha? Samjar apa tu pun? Lagi tu lagi macam apa? Nang samjar ayam kan? Ayam bukan. Nang, well sana nang na lagi nang thado pun na to. Ha? Kali kena nang sini nang nara sini tu sana lali sini sana jadi sekali. Ha? Ayam. Hey! Jamsar bina bibi sakya unang na bibi bibi kai ko no kachik ka kan atok mo ba jamsar jam minga kya unang na pa ko no ko ba musina nang sarya zabra to hey nang lupa cabun singa dara boy khati mo mama lidur pukhe nang na mata mo ga lidur pukhe lo do asidai na nang ina ko la nang na mata mo da Kali suka dia terbi, nupi bersama pun nang minum silai kena, nupi uli kai kena mangan betul tu nak hatu pergi begitu mak. Habis season 76 season tu, dua nak kusuai kusan tu masih nak anak kriminal, ini nak tentang 2018 ni betul nak, nang siapa apa yang saya, tak ada, kerana kau.